Hey guys! Welcome back to my channel. So in today's video, gagawa natin ng review itong si Maybelline Superstay. Kakabili ko lang nito nung Thursday sa may Watson Samoa and it cost me 499 pesos, sorry. And yung shade na nakuha ko is saan yung shade? Ito. 130 Buff Beige. So ito yung mukha ko ngayon. Sorry, may pimples ako. And, primer muna tayo. Ang moisturizer muna. Ito yung gagamitin kong moisturizer. Oh. Ayan. Tignan natin kung maglalast siya ng 24 hours. Pero hindi ko naman siya 24 hours aanahin, guys. Gagamitin sa mukha ko. Sorry sa background, ha. And, sorry din, medyo mahina siguro yung boses ko. Pero okay lang yun. So, babalikan ko kayo, magpa-primer lang. And, I'm back. So, ito yung aking ginamit na primer, of course. Yung Quick FX, no Shine. Then, open na natin to. As you can see, naka-sealed pa siya. So, let's twist. Yan. Oh, may pump na pala to, guys. Yan. Ito yung pump niya. Then, try natin maglagay dito. Tagal. Ayun. Oh my God, liquidy. Sinake ko naman to eh. Pero okay lang yun. Then, gagamitin ko na lang guys is sponge. Lagay ko muna to sa mukha ko. Oh my God, parang hindi ko to shade. Hindi yata ako na nakuha shade. Pawis na yung noo ko, guys. Tapos, ito yung gagamitin kong sponge. Damp sponge to, guys. Hindi siya marumi, guys, ha. Ano lang talaga, yung mark na talaga ng foundation yan. Ayaw maalis, eh. Grabe, kitang-kita yung ano ko. Yung aking bigote. Then, lagay pa natin ito natira, sayang. Pero in fairness, guys, ha, medyo natakpan na niya yung mga namumula-mula sa aking face. Lagay pa tayong konti. Shake muna natin. Liquidy talaga. Liquidy talaga to, guys. Ayun, no? Nakikita nyo ba? And parang pink undertone tong nakuha ko. Parang, hindi ko talaga siya shade. Oh my God. Let's make it work. Initin yung leeg ko para hindi naman tayo mukhang namulutang na ulo. Yung pugot na lumulutang, diba? Pangit tignan. And, ayan na siya guys sa mukha ko. Ayan, parang medyo mapink-pink siya, no? Mapink-pink siyang tignan. And ito siya sa kamay ko. Ayan. I will be right back. Tatapusin ko lang yung kilay ko and the rest of my makeup. So, eto na guys. Tapos na yung aking makeup. Meron akong blush on, lip tint. Yung lip tint is may nagtanong sa akin kung ano daw yung favorite shade ko nung lip tint na ever bilhin. Na yung ginagamit ko guys is Uptown Red. Yan, Uptown Red yung gamit ko. And, gumamit din ako. Yung powder na pinang-set ko is itong Nichido lang. Yung brow, syempre, my favorite care line. Ayan. So, i-update ko kayo later, guys, kung talagang tatagal ba tong aking foundation or huhulas kasi aalis tayo. So, yun lang. I'll keep you updated, guys. So, guys, ayun, nakalimutan ko palang sabihin yung oras. Yung oras ngayon is 1:30 in the afternoon. So, babalikan ko kayo later para mag-update.
8 hours later. So, ayan guys, 8:30 na and after 8 hours, yan, madilim na sa labas. After 8 hours, maganda pa din yung aking mukha. Kita lang talaga yung mga pimple marks ko kasi hindi ko i-double layer. Isang layer lang yung nilagay ko kanina, diba? Ang dinoble ko lang is may mga red. Pero ayan, lumilitaw pa rin siya. Kasi, syempre, eto medyo oily na to. Yung ilong ko, ayan. Nakikita niyo ba? Ayan, ang ilong ko, ang kintab na. Tsaka dito. Yun lang yung part na oily sa akin. Hindi ako nag-retouch, umalis ako. And for me, okay naman tong Superstay. Maganda siya sa mukha. Ayan, nagagandahan pa din ako sa itsura ko. Diba? Maayos pa naman yung itsura ko. Mukha pa naman akong tao. Kasi kung hindi na ako mukhang tao, hindi na ako mag-film char. Mukha pa rin naman akong tao. Ay, sinatik pang buho ko. Guys, for the record, hindi ako nag-setting spray kanina. Hindi ako nagumamit ng setting spray. Wala akong ginamit. Isinet ko lang siya with my Nichido powder. Siguro nga, against the light ako, no, medyo madilim. Pero okay lang yan. Nakikita nyo naman ako eh. Kasi nga, anong tawag to? Kasi ako ng kasi. Ayan, nakikita nyo na. Ayan, nakikita nyo na ang ka-oilihan. Diba? Ito lang yung oily. Pero all in all, okay pa naman siya. Alisin natin. Nakalimutan ko palang bumili ng blotting paper. Kaya hindi nyo makikita yung oil. Pero, konting punas lang yan, guys. Maaalis yan. Or makintab lang talaga yung mukha ko. Hindi siya oil eh. Hindi siya oil. Makintab lang talaga yung mukha ko. So, yan. Naglalangis na pala ang ating mukha. Nakita nyo na ang aking mga sumpa. Yan. Pero okay lang yan kasi mukha pa rin siyang healthy tignan. Mukha lang naman healthy tignan yung oil ko sa mukha. Hindi naman siya nakaka-disturb tignan. Kahit humarap tayo sa ilaw. Ayan. Sorry. Nandyan kasi kanina yung phone ko. Kaya, yun. Pero ayan guys. So, ganyan siya sa ilaw. Nakikita niyo to? Ayun yung oily sa akin, no? Tsaka lang dito. Ito, hindi makintab lang talaga yung ganito ko. Pero hindi siya oily, guys. Yan. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa review ko. And try nyo din. Actually, magaganda yung yung foundation ng Maybelline. And, kita nyo naman, fan ako ni Maybelline kasi meron akong dalawang matte plus poreless. And meron din akong Superstay. So, eto na sila. Yan. Yung kagandahan lang kay Superstay, guys, is ayan, makikita nyo, nandyan pa rin siya sa mukha ko. Si matte plus poreless kasi, mabilis ako mag-oil up sa kanya. Yun yung problema ko. And si yun. Tapos, kaya ako meron ng Wet n Wild Photo Focus Foundation is nagustuhan ko siya, guys, nung una ko siyang ginamit. Actually, nakita ko lang siya sa Pop Culture. Dun ko siya binili. And gustong-gusto ko talaga siya, guys. Maganda siya, lalo pag nagpipicture. Wala talagang flashback. So, yun lang. That's it for today's video. Sana nagustuhan nyo ang aking review. And please, mag-leave kayo ng thumbs up and mag-subscribe kayo sa aking channel. Yun. And yun nga pala, sasagutin ko lang, challenge kasi ako ni Mamu TV na yung sa may asim pa, ayun, hindi ko siya magagawa, guys. Susubukan kong gawin, pero feeling ko talaga hindi kaya ng sikmura ko kasi acidic ako, hindi ko kayang i-take yung ganun ka-asim. Lalo na kung maraming question na sasagutin, diba? Parang ang hirap nun. Pero susubukan natin. And mag-suggest kayo, guys, pala sa baba kung ano pa yung gusto nyong product na i-review, and promise na magpapa-giveaway ako when I reach 700 subscribers. So, yun lang, guys. Bye. Love you.